Hello mga S-Keyboard! Nandito po kayo, tayo ngayon para mag-unboxing sa ating mga na Kihin 24, 26, 28, 30 Hihihi! <todic> At siya, Mga S-Keyboard, nandito na tayo ngayon para tingnan natin yung mga magagandang Kihin natin Ayan po! At sana po magustuhan nyo itong video ko At sana po huwag nyo pong kalimutan mag-click yung notification bell at paki-subscribe na rin. Salamat po mga Keyboard. <laughs> Ito po. Una po natin ay 24 mm na curve. Yan po. Yan. Para po sa mga gustong mag 24 mm diyan. Wow. Ito po. Yan po. 24 mm. Dapat po, ba, para malaman nyo po na 24mm to dito po kayo magsukat. Kung may caliper po kayo, sukatin nyo po dito yung sukat nya para malaman nyo po na 24mm po ito. Ito po, dito sa inner po. Yan po. Para po sa mga standard na mga Mio, yung nakadiapram po, ito po yung maganda ilagay sa motor nyo kasi napakaganda po nito tapos ang kaibahan po sa diaphragm po pag ito pong 24 gamitin nyo mas maganda to kasi malaki yung hatak nya pang, yung open nya pag hinatak dito yung piston malaki po yung open nya kaysa sa diaphragm kasi maliit lang po yung piston ito po yan 24 mm po yan yan po Number. Ang Susunod po natin itong 26 6mm po. Sa mga XRM 125 po, ito po yung maganda. Tapos po, ito po. Gito. Yan po. Round type po ito. Lahat ng key na minbrand dito na carb. Round round type po ito lahat. 24, 26, 28, 30. Round type po ito lahat. Yan po. Para po sa in sa kalaman po ng lahat, ang kagandahan po yung 26, kung ilagay nyo po sa XRM nyo, dapat po na magamit kayo ng manifold ng Mio. Kung gusto nyo i-convert sa XRM nyo. Yan po. Dito. Tapos, kailangan nyo pong kung gusto nyo pong malaman na 26 mm po itong curve na to. Sukatin nyo po dito ng caliper. Para malaman nyo po na 26 mm ito. Yan po. Yan, ganda po. Tapos, kung gusto nyo pong malaman na ano ang laman ng jittings nito, ang numero po ng jittings nito ay 108 yung minjet nya. Yung slow jet nya po, 42. Para malaman nyo po. Tapos, kung gusto nyo po ilagay sa XRM ng diretso tuning na po, ang lagay nyo po na number sa min jet, 100. Sa slow jet naman, 30 po. Para hindi po kayo maguluhan. Yan lang po mga ka keyboard. Tapos, dito na naman tayo sa 28mm. Kung alam nyo po, kung saan ito ilagay, para po sa mga kalaman, yung mga Reader 150 po na nakadiapram, ito po yung ilagay nyo, 28 mm po. Yan po, yan boxing po natin. Okay, all right. Yan, ganda. Itong Kihen namin na brand, Class A lang po ito, hindi po ito original. Pero, swak na po ito sa budget nyo. Kaya kung ilagay nyo po ito sa Reader 150 uh, nyo Sorry po Kung ilagay nyo po ito sa Reader 150 nyo po Ang kailangan nyo po na G-Things na ilagay nyo dito Kasi ang standard nito Na nakalagay sa kihin na ito Ano po ah uh, 42, 152 po yung standard niya na nakalagay dito. Ang advice ko po sa inyo, kung gusto nyo po na direkta yung pag-tuning niya, kung gusto nyong palitan yung jetting sa loob ang advice ko po sa inyo na number uh, ano po ah uh, 40 40 yung slow jet yung min jet uh, 120 po para hindi na kayo maguluhan sa pag tuning yan po ang magandang advice ko po sa inyo sa mga reader 150 at saka naman po kung sa mga naka big bore na naka upgrade na mga XRM po kung gusto nyo pong maglagay ng 28mm, ang i-jetings nyo po. Sa slow jet po, bigay ko po sa inyo na number, number 38. Sa min jet naman po, ang bigay ko po sa inyo na number, 138. Yan po. Or sa slow jet naman, 35. Yan po para hindi po kayo magugulan sa pag-tuning po. Yan po ang magandang advice ko sa inyo. Tapos, dito po, 28 po yung inner niya po sa pagsukat ng caliper. Yan po. Kaya tinawag ito na 28 mm po. Yan po. Yan. Tapos po, next na po natin ay 30 mm po. Yan. Ito. Ito po yung 30 mm. Ito po ang last but not the least. Ito po yung maganda namin na pinakamalaking kihin namin po na curb. Yan po. I-open na po natin. Yan. Tingnan natin. Mapapawaw talaga kayo kung makita nyo ito. Kasi nakapalis na po ito eh. Wow! Ang ganda. Oh, tingnan nyo. Yan. Kintab na kintab po. Yan. tingnan nyo po. Wow. 30 mm na po yung ano niya. Kasi yung kaibahan po nila sa 24, 26, 28, ito yung pinakamalaking ano yan? sukat 30mm na po 'yon. Kasi pinalaki po dito. 'Yan po. Tapos dito po ay napaka-smooth na po. 'Yan. Ang advice ko po sa inyo kung sa mga reader on 50 po, kung naka-upgrade na po kayo, naka-big bore na po, ito po yung magandang ilagay nyo Huwag po kayong maglagay ng 28mm kung naka-standard lang po yung makina nyo. Dapat, kung gusto nyo mag-upgrade ng bore nyo, ito po yung ilagay nyo. Kehe na 30mm po. Kasi maganda po ito sa mga big bore po. Tapos, ang advice ko po sa inyo na g kasi ang nakalagay po dito na g-tings eh, 142 50 52 po yung nakalagay dito. Yung minjet niya po 142 po yung nakalagay dito. Yung slowjet niya po uh, 52 po yung number niya. Tapos kung gusto niyo pong palitan kung naka upgrade na po yung reader niyo, yung jetings niyo po uh, sa minjet po is 122 or sa slowjet naman ay 42 po yung maganda. Yan po. Yan. Hmm. Nakapalis na po yan. Kaya ganyan yung kintab niya. Yan po. Yan. Ito po, yung makikihinamin namin, mura lang po itong halaga na, na, to. Kung gusto nyo pong malaman yung price niya, mag-comment po kayo sa akin. Kasi bigyan ko po kayo ng price. At salamat po sa mga na, nanonood po nitong video ko. At sana po sa kung gusto niyo po yung malaman yung iba pang mga video na hindi niyo po nakita uh, sa susunod na upload ko sana mag-abang po kayo at isub paki-subscribe naman po sa channel ko at salamat po sa lahat thank you po god bless